Okay, testing po natin yung ginawa ko na pinalitan ng potentiometer. Ito na po siya. Dati pagka ginagalaw mo yung mga potentiometer niya ay nag-i-scratch. Kung minsan kahit bidulyo mo ito, tinaas mo, hindi tumutunog. Ito, napalitan na lahat. So, testing po natin kung gumagana o hindi. So, I am not a musician, pero i-try na natin na basta mapatunog lang. Okay, subukan po natin. Ito na siya. Okay. Volume natin, volume. Yan, gumana. Lakasan ko. Hindi tayo marunong mag-gitara. Yun po yung gain niya. Wala. Volume natin. So, gumagana lahat kahit ito ngayon. Semi-parametric EQ. Lahat ito, pagka ginagalaw mo, nag-i-scratch yung sounds. Yan. May response lahat, oh. Okay, yan po. Gumagana na. Kapag kayo po ay hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na para yung mga bago natin testing video ay updated kayo palagi. Okay, maraming salamat.